Hello guys, dito kami sa Natividad. Sama si Beshi and si Anthony. Brian Anthony. Pumasyal po kami dito para mag-survey lang ng actually ng pizza, kaya lang napunta na kami dito sa ano tawag dito? Skyfall. Skyfall ba to? Ay, Sky Plaza. Sky Plaza pala. Anyway, punta muna kami dyan sa area para ma-survey namin kung gaano siya kaganda. Bye. Hello po. Nakapagod, nandito na kami sa Sky Plaza. Yeah. Oh. Yung inaakala namin nandito na. Wala pa pala. Nakakita nyo yun? Ayun. Ayun pa. Sa taas. Pero dito pa lang hiningal na kami. Ay grabe. Yan. Nandito kami sa Sky Plaza. Yan ang nakikita namin. Napakagandang tanawin. Yan po, lahat po na nakikita nyo yan. Yan. Hindi sa akin yan. Yan. Hinihingal niya ako. Yan. Bakit tayo? Wala pa tayo sa Kalingkingan. Andun pa siya. Sa taas pa. Yun pa. One eternity later. Guys, konti na lang po. Ayaw. Ayaw ang katapusan to eh. Hingal na eh. Hoy! Wait lang muna. Kakaupo lang natin eh. Pahingal din na. Wait ah. Init na yung ano ko. Basang-basa na yung shirt ko. May gulay. Ito pa. Pero para sa pananalig, let's get it on. Woo! Ay no po. Mamaya ulit. Ang taos. Hirap. Huwag mo lang tignan yung inaakyat mo para di ka mapagod. Ayun pa.
para matungtong mo yung pinakamagandang tanawin. Kailangan mong tahakin ng 1,000 step. Wow! O higit pa. Ilang step to? Ha? Ay, naku po. Sinadya ko po talaga magpauli para makuha ko sila ng video. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ayan. In fairness, nakakapagod. Nandiyan na ba si Jesus Christ? Ha? What? Nakakalati pa lang? May kulay? Ayan na yun na. Ang haba-haba, nakalahati pa lang pala. Sa palagay ko, kung dito ako titira, payat pa ako kay Tonton Tagudar. Hirap. Lalo na habang nag-video ka. Oh, ang ganda naman ng tanawin. Para sa pagmamahal. Wow! I love you, mahal ko. Aabotin kita kahit saan. Pampanga to Pangasinan nga, kinaya ko, ito lang. Ang pagod. Pero dahil sa'yo, hindi ako mapapagod. Meron pa dyan? In fairness, nakakatok ng tuhod ko. Sarap, Alex. Konti na lang. Kalahati na lang. Siguro ito yung tinatawag na Akyat Challenge dito sa Natividad, Pangasinan. Pwede mga boxingero dito. Ito na yung shrine. Oh my God, nagdadasal na doon si Madam Patet. One eternity later. Hey guys, tanaw na po namin. Yan. Tanaw na namin. Ayun yung binakit namin mula doon sa ibaba hanggang dito sa dulo. Ito po ay Natividad, Pangasinan. Nandito na kami sa last part ng hagdanan. At makukuha na natin ito. Napakatindi ng pagod. Tanaw mo lahat dito yung bundok. Konti na lang. Sobrang lawak ng mundo. My God. Halos sabot namin yung kalangitan. Pagod. Konti na lang. 3/4 na lang.
Actually, ito ang dinadaanan namin na trail na to. Ito yung pinakamabigat na parte. Yung gravity solid. Pero tingnan mo naman ang tanawin guys. Napakaganda. Whew. Konti na lang. Ito yung bundok ko. Tanaw na tanaw yung ulap. Isang poste. 2, 3, 4, 5 poste. Wow! Wala na sa 100 step to eh. Kaya lang, dahil patirik at saka sobrang haba na nilakad, pagod na ako. My God. Ay. Whew. Ay. Pahinga muna tayo konti. OMG. Ito po yung Natividad Pangasinan. Ganda. Yan o. Ganyang kalawak. Oh, grabe. Ito yung hagdan na tinahak namin hanggang dun sa babang dun. Sobrang lawak, sobrang hirap. Pero mamamangha ka sa ganda. Konti na lang. 80,000 impressions later. Would you please stop imitating me? It is starting to get very annoying. Oh my God. Para ka lumilipad. Feeling mo ikaw si Sangoku. Dito. Sa kabila. Grabe, ang ganda rito. Tingalan. Solid po. Bilang heavyweight champion. Mal. Ayan guys, andito na po kami sa shrine ng Natividad Pangasinan. Ayan po ang aking bakat. Tsaka yun si Brian, ayan nandun na nagsisenti. Ayan po. Sa 11 daw magkaka-partner na siya. Nakatikim na ng bunganga ng pusa. Ayan po. Makita namin yung kagandahan dito ha. Yun. Diba? Andun pa yung araw oh. Alam na palubog na eh. Yan. Yung part doon medyo may sinag pa ng araw doon dito oh. Wala na. Hamog na. Ayan po oh. Hamog na yan. Pag nakita niya dito talaga mamamangha kayo. Tingnan mo. Yan o. Yan o. Bakit ang mata? Wala? Huwag na. Grabe. Amoy na amoy mo na yung hamog. Parang ayaw mo nang bumaba eh. Yan yung ulan. Mahal, dito tayo pa picture tayo kay Brian. Umuulan na. Brian, Mal, umuulan na. dito lang Malo. Dito, picture tayong dalawa.
watching. To raw visit na sa Natividad, Pangasinan.